Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'ad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Ustaz. Kumusta na, ustad? Alhamdulillah Ustaz. Ikaw, mustad. Yun, Alhamdulillah, pinahintulad nila subhanahu wa ta'ala na minsan pa ay nandito tayo para ipagpatuloy natin ang ating pagsisilbi sa ating mga kapatid sa Islam at mga pinagpipitagan natin mga televiewers ng ipinaglilingkod natin ay may kinalaman sa purification of souls. Kaya napakahalaga na ipagpatuloy natin yan. Nabanggit na natin na nakaraan yung mga bagay-bagay na may kinalaman dyan na kinakailangan linisin natin, hindi lamang ating puso, no? kundi ang ating isipan, ang ating kaluluwa. Napakahalaga yan. Kaya kinakailangan na maintindihan natin na kapag tayo ay naging successful sa paglilinis ng ating sarili, eh, masisyan si Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag ka hindi tayo naging successful sa paglilinis ng ating sarili, ibig sabihin, pinarumi natin. No? Hindi natin sinunod yung mga tagubilin sa atin, mga pinag-aralan natin ng mga nakaraan na kinakailangan na ang unang-unang uh, dapat talini ay sarili, di ba ang kaluluwa, eh, masama magiging epekto sa buhay natin yan. Kaya nga isang katotohanan, Ustad, na kinakailangan na uh, mamalagi yung paglilinis ng ating sarili. Kaya nga sa kasalukuyang panahon, alam natin na ang tao, egoistic ika nga. Pagka sinabi natin egoistic, maka ako. Laging siya, laging ako, laging ako tama. Ganon sinasabi, laging ako magaling. Ganyan din naman yung mga tinatag na iba't ibang uri ng mga uh, suliranin ng buhay at yung pagiging uh, sa kapwa. No? 'yung uh, yan eh nagsasalpukan yan eh no yung pagiging suspektoso sa kapwa gayun din naman ang uh, walang sino man ang uh, ikang masasabi nating uh, ligtas sa ganyan no laging pinagsususpetsa ham may mga sundalo yung kinakaharap yung pagiging uh, makaako wala makapag maka maliligtas diyan maliban na kung ikaw ay nasa kalinga ni Allah subhanahu wa taala kaya nga kinakailangan maging maingat tayo Tsakin natin na sa kalinga ni Allah subhanahu wa ta'ala. At napakahalaga na tayo sa kalinga ni Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat may binabanggit ang Quran tungkol sa bagay na yan, Ustad. Mm -hmm. Na napakahalaga na ipaabot natin ngayon sa ating mga kapatid sa Islam at mga pinagpipitagan nating mga televiewers. Mm -hmm. Na yan ay mababasa natin sa Sura Taha no? sa verses 75 to 76. Mm -hmm maganda marinig muna nila yan sa original language. Ayan, Ustaz. So, yun, Ustaz. Bago ko babasahin, Ustaz, mayroon lang akong naisip doon sa sinabi mo kanina. Mm -hmm. Kung patungkol doon sa sinabi mo na kapag uh, uh, doon ka papasok kung ikaw ay kinalugda ni Allah, mm -hmm. ikaw lang malibri doon. Mm -hmm. Sa hindi ka pa, hindi ka uh, magiging biktima. Mm -hmm. Doon sa mga tao, katulad ng mga tao na Uh, hindi nila nilinis malinis yung puso nila at nandoon yung pagsususpetsa sa mga sa kapwa niya mm -hmm. so kung ikaw ay kinalugdan ni Allah so hindi ka makasama doon mm -hmm. so paano ka man kinalugdan ni Allah ibig sabihin doon talagang lilinisin mo yung puso mo mm -hmm. ah lalayo ka doon sa mga suspek sa kay lalayo ka doon sa mga uh, tribulations sa nangyari ngayon sa mga kapanungan natin mm -hmm. okay so kaya iwasan mo yung mga kasalanan mga malaking kasalanan major sins mga malaking mm -hmm. kasalanan para ano naman ay maging madali siya ika. Mm. Kapag madali siya ika, doon, makukuha mo yun na ito na nga ang babanggitin ko ngayon. Mm -hmm. Ito ang makamit mo sa araw ng pag-ukom. Pero magbigay tayo ng muna ng halimbawa ng mga major sins. Oh, major sins, katulad ng pag, uh, pagtatambal. Ayan. Sa pinakamalaking Ayan. major sins. Pagtatambal, tatambal, kaya lang subhano mo tala. ay mm. mayroon tayong ano dyan, eksena oh, dyan. Ayan. may babanggitin natin kung ano. Doon sa pag, pag natin si Piro, Ayan na maging ano na halimbawa natin hmm. sa pagtatambal. Hmm. Mamaya banggitin natin sige, sige. So bago ko yun, ay babanggitin ko muna sa Uling kung anong inakalaan na mga uh, rewards hmm. na ibibigay ni Allah sa mga tao na nagdadalisay ng mga puso nila. Ayan. Maganda okay? so, yan. mga tao, mga oh. takutin, mga nagdadalisay. Ah, yeah. Sinabi so, niya, وَكَدْ أَخْبَرُ azawajal عَزَّوَجَلُ بِفَوْزِ مَنْ حَقَّقَ بالدرجات العلى فقال سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات وهو مؤمن فأولئك لهم الدرجات العلى ومن يَأْتِيهِ مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى سورة الطه sa so, uh, verse 75 hanggang 76. ayon. paksalin sa wikang. yung uh, sa English, Ang ibig nila sabihin nun, mga kapatid. Allah the Exalted said in the Quran that the person who purifies his soul will be successful by attaining a high level in heaven. Allah said, but whoever comes to Him as a believer and has done righteous good deeds, for such are the high ranks. In the hereafter, Eden, Paradise, everlasting gardens under which rivers flow, wherein they will abide forever, and such is the reward of those who purify themselves by abstaining from all kinds of sins and evil deeds which Allah has forbidden and by doing all that Allah has ordained. Chapter Taha, 75 to 76. kaya kung sasali natin sa wikang Pilipino yan, si Allah ang pinakakataas taasan na nagsabi sa Quran na kung sino man anyang tao na nagdadalisay sa kanyang sarili ay magiging matagumpay at siya ay magtatamo ng mataas na kalalagayan sa paraiso. Ayan. Kaya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sino man anya ang dumalapit sa kanya na mananampalataya at nakagawa ng mabuting mga gawain, para sa kanya ay mataas na kalagayan sa buhay na hinaharap, yun ay sa kabilang buhay eden yan nga para iso everlasting gardens yun walang hanggang hardin uh, kusaan ay dumadaloy ang mga ilog at ito'y mamamalagi magpakailanman yan ang uh, nakalaang gantimpala sa mga nagdadalisay sa kanilang mga sarili sa kaparaan ng sila ay umiiwas sa lahat ng uri ng mga kasalanan at lahat ng uri ng mga masamang gawain na ipinagbabawal sa kanila ni Allah at ang paggawa ng lahat ng mga bagay na ipinahintulot ni Allah. Ayan. Kaya dito mapapansin natin, Ustad, na may dalawang uri ng kautusan si Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ay nasa uring nagpapahintulot at ang isa naman ay nasa uring nagbabawal. Ano yung pagpapahintulot? O nagaatas. Inaatasan tayo na tayo halimbawa ay magsagawa ng five times a day daily prayer. Yung, yung namang nasa uring nagbabawal, ay pinagbabawal sa atin ang paggawa ng mga iba't ibang kasalanan. Halimbawa, bawal uminom ng alak. So, bawal magsukan bawal mangalo nya ayan pati yung pagdarasal hindi pagdarasal ustad pinagbawal A, pinagbawal ba? din yun di ba kaya nga mapapansin natin mga kababayan kailan tayo ay maglilinis ng ating mga sarili e eh, sino ba naman ang tatanggi ha na ikaw kapag malinis ang iyong sarili meron na nakalaan sa iyong mataas na kalalagayan doon sa kabilang buhay eh, imagine sa kabilang buhay nandoon yung paraiso nandoon yung hardin saan dumadaloy ang ilog. Ika nga, walang humpay na pagdaloy yun, no? At marami pang mga biyayang nakalaan sa atin doon sa paraiso na inilalaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maganda. Ustad, uh, tanungin natin mga televiewers natin kung hmm. handa ba silang Oo. papasok diyan sa sinasabi natin na paraiso, paraiso. na binanggit niya Allah. O, kaya nga tinatanong natin, eh o. mga kababayan, mga kapatid na muslim, di ba? Kayo ibay uh, ay na kung o. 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 sakali, na no? Magdalisa ng puso. Oh, magdalisay magdali ng inyong puso. O, oh, para doon sa nakalaan na. Oh, yun. Kinakailangan yun eh. Oh, so, obligatory yan. Oh. No? Uh, yan ay compulsory na at da dapat natin isagawa na maglinis tayo o magdali tayo ng ating puso. Yung pang pag-uutos na yan, Ustad, na tayo eh, magdali ng ating puso eh. Yan ba isang bagong bagay? Hindi yan bago, Ustad. Uh -huh. Kahit sa mga ng propeta ay nangyari yan. Uh -huh. maging sa kapanahon na ni Prophet Moses. Uh -huh. Kaya si Prophet Moses, Ustaz, nung uh, inutosan siya ni Allah. Ah, uh -huh. uh, doon sa balikan tayo sa history. Ayan, ni, ni Prophet Moses at saka si Pero. Ayan, controversial, oh, controversial ano, eh. 'yung panahon ni Prophet yan. Musa sa eh. Uh -huh. Okay, so nangyari Ustaz na si Pero na 'yan, uh -huh. ay nag-claim na Dios, nga sinabi ko siya kanina, uh -huh. na mabanggitin natin kung anong pinakamalaking uh -huh. kasalanan na hinyos sin. Mm -hmm. Ito na yun, yung pagtatambal. Kasi si Perosta nag-claim siya na Diyos. Matindi. Matindi, hindi lang siya nagtatambal. nagtalagang Talagang nag-claim siya na Diyos siya. Sabi niya sa Quran, sina inirecord ng Quran yun, sabi na ana rabbukumul aala. Mm -hmm. Ako sabi yung kataas-taasan na Diyos ninyo. Grabe. yun ang tinatawag na shirk sa pagtatasa sa pag pagka mm -hmm. Pagiging Diyos. Okay? So rububiya. Mm -hmm. Yun tinatawag shirk, fir rububiya. Kaya matindi. So kaya nang dumating si Pero doon sa ad, si Moses at saka si Aaron doon sa kay mo, sa Egypt. Hmm. Tinanong siya ni Pero. Pamarabbo ko maya Musa. Sino sabi ng Diyos ninyo? O Moses at saka Aaron. oya hmm. O mo, Moses, si, si, sino ang Diyos ninyo? Hmm. Ah, kala rabbu na ladi ata kulla shay'in. Summa tada. Hmm. Ang Diyos ko sabi niya, yung Diyos namin, yung nagbibigay ng lahat. Ha? Ah, lahat, kung ano pangangailangan mo. Ah, sumbah tada. Atsaka gagabayan kanya. Ayun sabi niya. Kasi 'yun ang misyon nila para magabayan siya. Ayun, sila 'yung naging utusan para magabayan si si Pero. Hmm. Yan sabi ng Dios namin. Hmm. Hindi siya nagsabi ang josh namin ay ganito, simpangalan pangalan na si Allah, hindi mataamahan na 'yun. Hindi, hindi. Kasi doon siya nagano, 'yung sa tanong, doon din siya kung ano 'yung tanong. Hmm. Para maintindihan ni, mo, ni ni Pero kung ano ang mensahe. Mm -hmm. Kaya sabi niya, yung Dios na sabi niya, sabi niya, yun ang nag-provide sa lahat. Mm -hmm. So para ma, para malaman ngayon ni Pero na si itong tao na wala silang si si Pharaoh kung kaya bang mag-provide sa lahat ng pangangailangan ng tao, hindi. Mm -hmm. So doon malalaman na hindi sa Dios. Ikaw sabi na ka na Dios, ikaw ba 'yung nagbibigay yung Dios na kinikilala namin, mm -hmm. Yung nagbibigay ng lahat ng pangangailangan ng tao, kaya mo ba yun? Mm -hmm. Parang sinabi ni Moses 'yung ganun. Alright. Kaya mo ba yun? So hindi mo kaya, hindi ka Dios. Magandang so, diba? magandang i uh, mo ng husto yan, ano? Oo. Samantala, magpapaalam muna tayo, Oo. no? Sige. At uh, sa pagbabalik natin ay elaborate ang husto yung pinaka-issue na may kay Moses Oo. at gayon din naman kay Paraon. Okay. Um, muna tayo sa pagsasabi ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakat. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Musta ustaz. Alhamdulillah. Ayun. Ito uh, muli nagbabalik tayo para ipagpatuloy yung ating talakayan na may kinalaman sa purification of soul o pagdalalisay ng kaluluwa. Kaya nga mga kapatid sa Islam at mga pinagpipitagan na naming mga televiewers na sumusubaybay sa ating talakayan ay uh, amin pong nabanggit na nakaraan yung may kinalaman dun sa pangyayari sa buhay nitong si Prophet Musa alay salam at itong si Paraon. Yan eh, maire-relate natin yan sa pangyayari na na panood pa yan ng mga raming mga tao eh. Uh -huh usong-uso nung araw, yung tinatawag na Ten Commandments. Eh, no? mm. So doon makikita yung mga characters na si Prophet Musa alay salam, si Prophet Aaron, at saka si Faraon. Yan ang mga bida, mm. bida at kontrabida doon sa pelikula na yun. Ano? Uh -huh. At uh, elaborate natin ang husto-ustad para maintindihan ng ating mga kapatid sa Islam uh -huh. na ito ay may kinalaman sa pagdadalisay ng kaluluwa. Uh -huh. Ayan, tuloy mo, Ustad. Oo, uh, Ustad, kasi kapag malaman ang pagdalisay ng kaluluwa, dapat malaman pang alkuntra nun. Ayun. Kaya nga... Kaya si pero naging example, mm. o kay halimbawa natin dito sa pagdadalisay na to, mm. kasi pagtatambal, mm -mm. alkuntra na pagdadalisay. Mm -mm. Okay, kaya naman, na bigyan natin ng Uh, kahit maiksi ng paliwanag tungkol dito sa uh, kasaysayan niya. So, ipapatuloy natin kung ano mm. natin kanina. so, mapansin mo sa nag-claim si Pero o si Pharaoh na siya ay Diyos. Sabi niya, Ana Rabbo ala, ako yung kataas-taasan na Diyos ninyo. Mm -hmm. So, yun ang shirk na tinatawag, shirk of irububia. Mm -hmm. Yung tinatawag na pagtatambal dito sa pagiging, sa pagiging Diyos. Mm -hmm. uh, so, ngayon, ng pero mapansin natin na si Firaun o si Pero nang uh, nagsimula nang nanaginip siya mm -hmm. uh, nanaginip siya nakita niya sa panaginip niya na mayroong apoy mula manggagaling ng Egypto na papunta uh, manggagaling ng Palestine o kay Israel, papunta ng Egypt mm -hmm. ngayon, pinatawag niya lahat ustad, dahil sa nagulat siya, namangha siya talagang takot na takot siya sa kang makita ng Diyos na takot na takot at hindi lang yun. Pinatawag oh, po yung mga salamangkero. Pinatawag kero. sa ba ng salamangkero niya? Sa para? Dahat, para interpret. Magbigay, magbigay ng interpretation Yun. doon sa panaginip niya? Ayun. Diyos na hindi nakakaintindi yeah, ko anong natin natin natin. ibig sabihin ng na panaginip. Naman, naman At saka yun ang Diyos na nananaginip. Oh, nananaginip uh, ang Diyos. Grabing pangalawa, Diyos siya. Pangalawa, uh, mm yun pa naman. Doon mo na, malalaman peking Diyos. Mm, peking. Okay. Nananaginip kasi, na Diyos eh. Kasi mm -hmm. pangalawa, hindi siya all-knowing god, 'di ba uh, yung katangian ng dios ay uh, all-knowing god? Uh, alam niya lahat. Uh, Omnipotent, omniscient god. Uh, okay. So, batid niya lahat. Dapat. Kung kailang ka pinanganak, kailang ka mamamatay. Uh -huh. okay. Lahat ng kakainin mo, alam niya lahat kung ano. Uh, so, kikitain mo. So, ngayon, nang pit nang na, natipon, naipon na yung mga lahat ng mga salamin sabi niya. Ano ba yung ano niyo? Uh, ano ano sa tingin niyo sabi niya, itong panaginip ko. Ano yung may bigay ninyo na um, yung idea tungkol dito? Opinion. Sabi na ano ba yung interpretasyon dito sa batay sa panaginip, sa panaginip ko? Nagkay sa lahat ng salamang kiro na yung panaginip niya, mayroon sabi niyang darating. Dito sa karyan mo lalabas, dito sa angka ng Israelite na yan, ah, na aagaw ng karyan mo. Ibig Ay. sabihin na maging king yun, status. Ayun. So, sabi niya, ganyan? Oo, sabi niya, sabi, kapag ganyan sabi niya mangyari, di papatayin ko lahat ng mga bata na ipanganak sa taon na to. So, pinapatay niya, Ustad, yung lahat ng mga kabataan. So, ano nangyari, Ustad? Nang dumami ng namatay, sabi ng mga tala niya, kapag papatayin mo, sabi niya lahat ng mga bata, wala nang angkan na matitira. Ay, maubos yung lahi ng mga tao. <laughs> so, ngayon, anong sinabi niya? Siguro, bigyan mo rin ng ano, agwat, bigyan mo ng interval yung pagpatay mo bigyan mo ng taon ngayon, papatay ka sa sunod, huwag, sa taon na susunod, wag kang papatay. Sa, so, ah, sa taon Ustad, na hindi siya pumatay, yun, yun sa taon na yun, pinanganak si Prophet, Prophet Aaron, yung kapatid ni Prophet Moses. Sumunod naman nun, sa following year, yung hindi siya at yung papatay siya, doon naman pinanganak ko, Ustad si Prophet Moses. Mm -hmm. no, kung saan yung ina niya, halos Talagang takot na takot. At saka yung bang nag-ala, nagsobra pag-alaala niya sa anak niya kung saan niya ilalagay na hindi matagpuan ng kawal ni ni Pero. Kasi mm. papatayin nga. May sinabi si Allah patungkul dun. Sinabi niya Allah, "In awhayna ila ummika mayuha sa halip na binigyan namin ng revelasyon yung nanay mo." Sabi ni Allah kay Prophet Moses, "Id na ila ummika mayuha. Anikzifih bitabut." faqad fihi fil yam fa yalqihi al yam bisahil ya'khudhu al wul wal wadul wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni mashallah ustaz din paano uh, binabanggit niya Allah yung byayan na mga byayan na binigay niya kay Prophet Moses sabi na maalala mo sabi niya nang natakot din na si sa oras na yon dahil sa takot niya sabi niya sabi kung matakot ka sa para sa anak mo yan di mo Falyol mo, dadalhin sabi niya ng Agos, ng ilog na yan, ilog na Nil o Nile River, saan pupunta? Sabi niya, wala ko nang bahala, tapon mo lang, kung bahala. Saan? Saan, saan siya, saan yung destination ng bata na yan? Ang destination ng bata na yan, doon sa karya ni na Sabi niya, wala ko ng bahala dyan, kapag itapon mo ako ng bahala, darating sabi niya, ang mag-receive na sabi niya, yung tatanggap niyan, yung kaaway ko, adugun li wa aduun lah. Kaaway ko at kaaway, kaaway, ni Prophet Moses na yan. Maging propeta yung bata na yan. Ako ah, ka na mag-alala, bahala. Ibabalik ko sa iyo yan. Faraja na ka ila umika, kay takaraayin ha wala tahzan. Ibinalik kita sabi sa nanay, mo biyaya binigay ko sa iyo. Maalala mo yun. Sabi mo, katal tanapsan pa na kami nalagam yung fatan na kaputuna. Sa oras sabi na nakapatay ka ng tao kasi nangyari doon sa nang laging binata, nagbibinata si Prophet Moses. Okay? Mm. Na ah uh, bago yun, nang Dumating na sa karya ni Pero yung, ano, yung bata. Siyempre, sabi ng asawa ni Pero, ay alagaan natin to Gagawin nating anak. Sabi niya, wag Yan na sabi niya yung papalit sa karya. ko, patayin natin. Sabi niya, wag kong patayin. Ha? Wag kong patayin, sabi niya. Sabi niya, alagaan natin parang anak anak natin. Sabi niya, hanak mo. Sabi niya, ikaw mag-alagaan yan. Hindi sa akin. So ganoon, hindi niya kaya na kaya ni Pero na papatayin yung bata. So yung bata naman yun, kailangan niyang lalaki para makasuso. Kailangan na ng ina para magpasuso sa kanya. sa, sa kagustuhan ni Allah, walang sumususo na, walang, wala si Moses na bata na hindi sumususo sa mga ibang ina, sa mga ibang babae. Kasi may nag-hire siya si Pero na magpasuso sa kanya. Wala, hindi sumususo si, si, si Prophet Moses. So halos mamatay yung bata na yan. Hmm. Ha? So ano nangyari, Staz? Para lang makapunta yung nanay niya doon, yun man talaga yung purpose doon. Kaya yung kapatid ni Prophet Moses, ah, dumat pumunta doon sa loob ng kaharian ni, ni Pero, na paano magsadya sa kanila, sabi niya, hal adullo ala, ah, ala may yakfulo. Sabi niya, bakit ituturo ko sa inyo kung sino mag-alaga niyan? Sabi na niya, sino? Sabi niya, yun na Yung nanay niya, pinapunta niya doon. Oh, nang makita na nanay yung bata, halos mabisto ni, ni Pero, mga tawahan niya, ito pala yung nanay niya. Kasi halos, dahil sa emosyon, na emosyon nila yung babae. Siempre. Yung ana anak niya. Ah, halos kasi tinapon niya pagkatapos nun na natagpuan niya. Ano kaya yung emosyon ng nanay? Hmm. Okay? Yung feelings ng nanay na natagpuan yung anak niya ng buhay? Oo oh, nga, pinasuso niya. Hanggang nandun na. Ha? Sabi niya Allah sa kanya, promise sa kanya, para na ka ila umi, kakay takarain mo, wala taan Para hindi ka sabi niya mag-alala sa anak mo, wag uh, itapon mo na ako ng bahala, ibabalik ko sa iyo. I promise. Hmm. Ay talagang binalik ni Allah. Siya nang nagpasuso anak niya. Sa karyan mismo ni Piraon. Ngayon, nag nagbinata si si padali natin yung ano, yung kwento. Nagbibinata na si Prophet Moses May nakita siya mga nagtipon-tipon na mga uh, mga binata kung saan mayroong isang uh, tauhan na yung lahi na, kalahi na na Israelite na pinagtulong-tulungan ng mga binata din na halos mayroong silang alitan. Siyempre, si Prophet Moses, i ano siya, eager siya na malaman ito kasi wala, first time na lumabas siya ng city, pumunta siya doon, nakita niya yun, pangyari na yun. Kung sinang awatin, ustad. Wala siyang intensyon na anong ga, masamang balak niya doon. Bigla tinulak niya yung isa. Kasi sabi niya, kasi kalahin niya yung Israelite. Yung mga naalitan niya, nakaalitan niya, yun naman yung mga tao ni Pero. Kung saan, yung mga Coptics o mga -Akbat. sa Egypt ngayon. Tinulak niya, ustad, yung tao. Yung nakaalitan ng Israelite na yun. Dahil sa lakas ni Prophet Moses, binigyan niya wala ng lakas, tinulak niya na namatay yung bata, yung binata na yun si natakot yung mga tao. Pati siya, umalis. Pati siya, tumakbo. So, the following day, Ustaz, nakita naman yung tao, yung Israelite na yun, na mayroon na sinakalitan din na iba. Talagang antagonistic, Ustaz, yung, tao, yung, binata na yun. Palaaway. So, yun. Nang nakita ni si Prophet Moses, lumapit, akala na susuntokin siya. Alam niya, naman, kasi suntok ni Prophet Moses, namamatindi, kasi nakakamatay, tulak lang, <coughs> matay ng, ng tao. Kaya sabi niya, Aturido ang taktulan ni Kamakatal Tanapsang Bilams. Sabi niya, Gusto mo kung patayin? Sabi niya, Katulad ang pinatayin mo kahapon? Ayun, ah, nabisto si Prophet Moses. Siya pala, yung hinahanap ng mga tao, ni Kawali, ni, ni Pero, na pumatay nung binata kahapon. Dahil sa takot niya, umalis siya doon sa lugar na yun, kung saan, nagpunta siya ng Madyan, kung siya natagpon niya doon, yung uh, naging uh, biyanan niya na si Prophet Suaib, alayhi salam, na uh, hanggang nakaasawa siya doon uh, sa anak niya, isa sa mga anak niya, hanggang nag siya doon ng uh, isang dekada, hanggang bumalik siya doon kay Pero, ito na yung pagbalik niya kay Pero, ito ang sinabi niya Allah sa kanya, order na Allah sa kanya, na bigyan mo siya ng aral at bigyan mo siya ng tinatawag na, sabi na sa isang talata, Ustaz, idhaba ila Fir'aun inna mutaga, fakula lahu kawlan layinan, laallahu yatadakkaru, aw aw hmm. Sabi niya, punta kayong dalawa, si Aaron at ikaw Moses. Punta kayong dalawa doon kay Pero. Baka naman sabi niya, uh, ay siya ay matakot pa sa akin. Okay, kay niya. Ha? Ah, magkaroon pa siya ng takot. So yun na nga, maging dalisay pa yung puso niya. Hmm. Pero sabi na nga, ano, takot si Prophet Moses doon. No, no, Ustad, kasi first time eh. hmm. Tapos napaka, ano eh, napakatindi. Nag-clean ng Diyos. Tapos napakatindi. Sabi, malupit yan. Takot. Sabi niya, huwag matakot. Ha? Ah? Huwag kayo matakot. Sabi niya, uh, ini iniasmawara. Ha? Ah? La takhafa inni ma'akuma asma'u wa ara. Okay, mata ko sabi niya. ko kayong dalawa. Ha? Na ko sabi niya, batid ko kung anong ginagawa niyo dun. Ako nang bahala. Hmm. So, yon po, Ustad. Dahilan doon na yon ang, ang purpose na kahit pa anong kasamaan kasama ng, ng tao, Ustad. Talagang gusto niya. Alam niya Allah na siya, yung tao na ito hindi maniniwala. Pero dahilan, gusto niya Allah ipaalam sa kanya na yung tinatawag na propagation para ipaabot sa kanya yung ng Islam, para naman, wala na siyang lusot sa araw ng pagkukom. Sabi na walang dumating sa akin na nagpalaganap sa akin ng Islam para ako naman ay talagang maturuan ng tinatawag na wala sa nag isang Diyos. Hmm. So, ganun, Ustaz. Napakahalaga ng tao kahit paanong sama, pupuntahan mo. Pero huwag kang malupit pag dating mo sa kanya. Maganda hmm. yung mo. Kaya sabi hmm. ni Allah, pakula lahu, pakula lahu layinan. Magsalita kayo ng mahinahon. Hmm. Kahit sa masamang tao, magsalita kayo ng mahinahon. So, ibig sabihin, huwag kang magsalita ng masama sa kanya. Kasi hmm. ang gusto mo, ikaw yung para maturuan siya, para papasok siya sa Islam, para sa maniwala sa nag isang Diyos. Hmm. So yun, Ustaz. Hanggang uh, ang nangyari doon, Ustaz, yung, yung tao na yun, talagang uh, nagtatanong kay Prophet Moses. Kala, pamarabu kumaya Musa. Sino sabi ni Diyos niyo, o hmm. Moses? Sino ang Diyos niyo? Anong sagot ni Moses? Rabbo na ata kulasayin, sumahtada. Hmm. Ah, uh, sumahada. Ah, kayang Soberan Rabbul ata shay'in khalaqahu thumma Sabi na mm -hmm. ang Diyos nami, sabi na yung nagbibigay sa lahat, nag provide ng lahat ng pangangailangan ng tao at saka siya yung nagbibigay ng tinatawag na uh, yung nagtuturo, nagbibigay ng um uh, turo, aral sa tao. Okay? So yun mm -hmm. ang ano dun Ustaz, uh, nagsabi ang aming Panginoon si nagbibigay ng bawat bagay Ng kanyang hugis at kalikasan at sa kanila ay na mamatnubay. So, yung nagbibigay ng na patnubay, yung Diyos mm -hmm. namin. So, siguro, So, yun ang mapapansin natin na sa haba ng ating binanggit na istorya, oh. no? ni Paraon eh. at saka ni Moses, nauuwi lang sa dalawang bagay yan. Eh, no? oh. Dapat maintindihan natin na dalawa lang ang uri ng tao na nabubuhay sa mundo. Tao na kanyang dinadali sa yung kanyang sarili at yun ang magiging successful sa pagdating ng araw ng paghukom at tao na kanyang sinisira ang kanyang sarili. no? Kaya magiging talunan siya sa araw ng paghukom. Kaya nga tayo ay nananagot bilang mga tao na ating linisin ang ating mga sarili kung hinahangad natin na mapabuti ang ating sarili sa pagdating ng araw ng paghukom. Kaya hanggan dyan muna at uh, nagpapaalam ang programang ito na paksa na ating tinatalakay na Purification of Souls sa pamamagitan po ng pagsasabi ng Subhanakalahum wa bihamdik Asyado Allah ilaha illa tas tagfiruka wa tobu ilayk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tinyo>